Good day guys. Bumabagyo ngayon. Halina't samahan nyo ko sa aking biyahe. Dito pala ako sa Naga City, Bicol. Pupuntang Infanta, Quezon. Linggo pala ngayon guys. September 25, 2022. Balita ko malakas daw ang bagyo dun sa Infanta, Quezon. Pero sa ngayon dito sa Bicol signal number 2. Pero siyempre kailangan natin pumunta na ng Infanta para sa ekonomiya. Kaya halina't samahan nyo ko sa aking biyahe. Abang-abangan nyo lang guys kung ano ang update ngayon sa daan. Medyo maulan-ulan at iwan ko lang sa mga susunod namin na tatahakin. Pero alam nyo guys, sabi sa akin ng mga katrabaho ko doon, signal number 4 na daw doon sa Infanta. Kaya nakakatakot man, pero kailangan pray na lang. Kaya sa lahat ng magbibiyahe, ride safe sa inyo lahat. At siyempre, abang-abangan nyo lang yung biyahe ko. At shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan. At yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa akin mga video. So ngayon pala guys, hindi na ako gumamit ng GoPro kasi maulan. Baka masira pa kasi, kaya cellphone na lang ang ginamit ko para madali lang maisara at hindi naman ganong masisira kasi natatakpan naman ang kamay. Hindi katulad sa GoPro, siyempre nasa harapan ng helmet, mahirap na, baka masira pa, napakamahal pa naman. Kaya ito na lang munang cellphone ang gagamitin ko. Ang importante, ina-update ko kayo sa aking biyahe para sama-sama tayo laging mag ride safe. So ayun guys, Del Gallego na tayo. Sa ngayon tingnan nyo ang sitwasyon, talagang maulan-ulan. At siyempre yung mga kinakatakutan natin dati ng mga checkpoint, wala na yon, matagal nang wala yon. Noong December pa yata yun, medyo nakalimutan ko na nga Kaya siyempre i-update ko ka rin kayo dito para siyempre alam ng lahat. Kaya siyempre sama-sama lagi tayo mag ride safe. Tingnan nyo naman mga guys, yung sitwasyon ngayon, madulas ang daan, kaya ride safe always. So ayun guys, tamang music lang muna tayo. Makinig na lang kayo ng music sa video para hindi kayo hindi kayo maboring habang nanonood. Pasensyahan nyo na yung video ko kasi cellphone lang ang gamit ko para safety purposes ng akin GoPro kasi mahirap na, baka masira. Mga gabing mapanglawan, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta.
wakas. Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. So ayun guys, dito na tayo sa Tabugon. Dito na tayo magpapagasolina kasi baka maubusan tayo ng gas. Malayo pa ang Calawag. At video siyempre, tingnan nyo naman sitwasyon, mapag na dahil sa ulan-ulan. Kaya ride safe. So ayan guys, puputulin ko na muna ang video kasi medyo malakas na ang ulan. Abangan nyo na lang ako doon sa Calawag. Doon na lang muna ako magbibideo. At siyempre, gutom na, doon tayo kakain. So ayan guys, ito na, nasa Calawag na nga tayo. At meron ako nakita dito kung Paris. Siguro ito na ang tamang time para kumain kasi tamang tama, may sabaw-sabaw. At ito na naman tayo guys, dito na tayo sa Bitukang Manok. Nung pag-uwi ko nung pizza 18 yata yun, naka-close road ang papuntang Bitukang Manok. Buti na lang ngayon naka-open na. May inaayos kasi na kalsada, saka yun sa yung inaayos yung para walang yung mag-landslide. Yun ang inaayos nila. Kaya sa ngayon safe na dumaan dito. Siguro guys, hanggang dito na lang muna siguro ang aking video. Pasensya na kayo kung hindi ko matatapos ang biyahe ko hanggang Infanta Quezon kasi nilalamig na ako eh. Nanginginig na ang kamay ko. Okay, ride safe always.